Nagpalit ako ng tire na bago sa aking 20 by 90. So malaman natin to sa pag-top speed. First gear sa talaga mahapon. So ayan guys, good day sa lahat. So ngayon dito po ako sa shop. Nagpalit ako ng tire na bago sa aking motorsiklo. So gusto ko magbalik ng stock. Yung binili ko na tire is 70 by 90 38P. So yan ang stock tire natin. So ngayon ito po yung ginagamit ko na tire na 60 by 80 by 17 32P. So ito po ito na tayo is nakukuha po ako ng top speed nito na 103. So nakikita naman yun yung last previous na video ko na nakakuha ako ng 103 sa speedometer na ginamit ko na GPS. So subukan natin to mag top speed tong bagong tire na to. Ito yon, yan yung nabili ko na bagong tire na yan. Ang brand yan is CST brand. Maganda to. Nabili ito sa halagang 1,480 pesos. Ito makapit na to. So sinusubukan natin to kung totoo bang makapit. So malaman natin to sa pag top speed kung ito ay may kaibahan ba. Kasi ang nararamdaman ko nung stock tire pa po ako, malakas sumatak yung motor ko. Yung maliit na yung tire ko, parang sa akin lang yun na experience, basis experience. Kasi yung maliit na tire ko, madali siyang maghanap ng pag magpatakbo ko, kahit sa tresera, maghanap siya ng madali siya maghanap ng limiter. Kaya ito, subukan tayo magbalik stock tayo. So ayan po ang bago nating tire ngayon. Maganda to. So nagbili rin ako ng maganda rin yung ginagamit ko na interior para naman hindi siya madaling masira, madaling ma-flat. So yan guys, so sana makikita yung last video ko kasi may top speed tayong gagawin. May kaibahan ba talaga sa maliit na tire, yung tire na 60 by 80 by 17 32P sa stock tire na 70-90 by 17 38P. So malaman natin. So ipapakita ko sa inyo kada gear sa 1 gear kung anong abutin niya na speed, 2 gear, 3 gear hanggang sa 4th gear. Absensya ubo kasi ako ngayon. So yan, tapos na. So maglagyan din ng hangin yan, pahanginan natin. At saka yan ngayon, may nakita akong bagong axle dun. Pinalitan ko na yung axle ko kasi yung axle ko dati is nabingkong yun. Ito yung bagong axle natin. Tignan natin yun. So i-update ko kayo guys sa gagawin natin na top speed, kung may kaibahan ba talaga sa gagawin natin na top speed guys. So yan lang guys. Apa? First gear. Second gear. Third gear. Fourth gear.
Okay na siguro to. Segunda to. Ayun natin. So aabot ng 61 ang segunda. Tercera 83. Yung kwarta. Ito na po ang top gear natin. Sana malaman natin kung ito'y aabot ba gusto natin gagawin. Ito lang talaga. So 100 to. Po. Siguro to. First gear. Second gear. Shout out sa'yo, naka big bike. Son, makaganyan rin ako ng motor. Son. Yan po guys, so yan ang na-experience po natin sa bago nating tire na 70 by 90 17 round 38p. So may kaibahan talaga sa top speed ang na-experience o naranasan ko sa bagong tire ko is malakas siya humatak kahit hindi siya parehas ng top speed, pero sa hatak mas malakas yung stock na hatak ko. Yung sa 60 by 80 17 round 32p yung maliit na tire ko is ang napansin ko doon is madali siyang maghanap ng limiter. Di ba nakikita naman niyo sa video, may kaibahan talaga sa lahat ng video galing sa first gear. So may kaibahan. So mas okay talaga pag yung stock tire ang ating gagamitin. So ngayon ibalik ko na talaga sa stock tire kasi napansin ko talaga nung gamit ako ng 60 by 80 by 17 round 32p, siya, may kaibahan talaga sa kanyang takbo. Kaya ito, naisipan ko nga na ibalik siya sa dati stock. Yung gamit ko na stock is 7090 38p. Yan ang sa harapan ko dati.
same lang sila ng sa likuran kasi yung sa likuran 780 by 90. So yung 90 yung height, yung ano, yung 70 yung 70 niya is yung wide, kalaki sa tire. Kaya yung height niya is 90, same lang sila sa likuran. So, sa likuran is 80-90, so konti lang ang binawas ko. So yun, mas okay na siya patakbuhin. Hindi na siya madaling manghingi ng limiter. Sa bagong tire ko, sa stock is yung Tresera ko nga, isaabot siya ng 83. Halos hindi siya manghingi ng limiter. So yan lang. So thank you sa big bike na nakasabay ko. So yan lang. Naunahan ko siya kasi na-trap siya. Ayan, so dito na lang tatapusin ko ang vlog. So sa next vlog naman tayo magsasama. So yan lang guys. Merry Christmas and advance Happy New Year. Bye-bye! Dito lang ako! A few moments later. Matay natin siya! Gago! So yan, hindi natin na masubukan kung ito ay malakas ba. Talagang malakas ba. Hindi ko siya talaga mahabol. Yan! So nahabol ko siya. So, hindi ko alam kung hahabulin ba niya ako. Kasi alam ko malakas talaga yan. Natukyan ko! Lambe kayo! Kayo! Abot ka talaga ito! Yan! Yan! Hindi ka makahabol! Woo! Yan guys! Yes! Woo! Hindi ka nakahabol! Sabay pa lang tayo!